Welcome to my channel, Ningning ni Neneng. May nakabili na ulit dito. Mega love shout out sa inyong lahat. Bakit? Nagdagan? Hope you're all okay and well. Ganda no? Thank you guys sa patuloy niyong pagsuporta sa akin. I love you.
Sige. Mas malalaki yung nasa ilalim. Look guys. So big. Dabyana. Look, so Dabyana. Kain na tayo guys. Halina kayo at tikman ang sinigang na talakito. I love you. Salamat sa patuloy niyong pagsuporta kay Nining Minene. Happy day! Happy New Year!